Uh, good morning po sa lahat. Good morning din po sa ating mga bisita sa ating kalagitnaan at binabati ko rin po ang mga naka in sa ating live stream sa umagang ito. At uh, sa ating panimula ay awit muna tayo sa hymn number 2 at tayo pa yung magsitayo. <clears throat> Amin <clears throat> Aming Panginoon, maraming salamat po sa umagang ito na maaari kaming makapagsamba sa inyong pangalan. Maraming salamat sa... Maraming salamat sa inyong kapitian sa amin itong mga nakalipas na araw. At alayin po namin, Panginoon, na sana nga po ay may bigay din namin ang malapat na pagsamba sa inyo. At bigay kami ng pap papasalamat. Na nga po, Panginoon, ay ikaw ang tumulong at gumabay sa aming kalagitnaan, sa aming panambahan. Maraming salamat, Panginoon, dahil dinala mo kami rito upang kami pa'y sumamba at sana nga ay may excitement sa aming mga pinggan ang iyong salita sa umagang ito. At uh, sana nga ay tumulong uh, tumungo rin ito sa mga kaligtasan ng mga mahal namin sa buhay, mga bisita namin na hindi pa nakakilala sa inyo. Dalangin po namin ang yung banal espiritu ang siyang kumilos sa aming kalagitnaan. Dalangin po namin, Panginoon na sana ay hindi masayang araw na to upang uh, pakinggan namin ang yung instruction para sa amin at uh, maging sa uh, buong maghapon na to Panginoon ay kinukumit namin to sa uh, aming pagtitipon na sana ay hindi lang sa bilang ilang bilang isang iglesia, kami po ay uh, bilang individual din na sana ay may uper namin Panginoon ang aming uh, pagsamba sa inyo. Friends, si Pastor Mike na ay Pastor Clyde na siyang manguna sa aming Sunday School. Sana ay ikaw ang magbigay sa kanya ng tamang salita upang uh, maging uh, pakipakinabang Panginoon ang aming pag-aaral sa inyong salita. At dalangin po namin, sana ay mag kami sa uh, kanya, sa aming pag-aaral. Dalangin namin ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Good morning po sa bawat isa at uh, nais nice kong uh, batiin ang ating uh, mga kapatiran na nandito ngayon at mga bisita natin at uh, ganun din yung mga naka-tune in sa ating uh, live stream. And so, uh, isang uh, pinagpalang araw, panibagong uh, linggo, pagkakataon para purihin natin ang dakilang, ating dakilang Diyos at panibagong uh, buwan din. And uh, isang pagpapasalamat na ang bilis ng panahon, April na tayo ngayon at uh, ngayong umaga, eh magsisimula tayo ng uh, panibagong uh, series sa ating uh, Sunday School at uh, gaya ng nakikita niyo sa ating screen ngayon ang ating uh, pag-aaral ay uh, ang subject natin is ecclesiology or yung doctrine of the church. And so ano nga ba yung uh, ecclesiology? Well, yung ecclesiology uh, nanggaling siya sa uh, salitang ecclesia which is yung Greek word na translate na church and also yung ology ng ibig sabihin ay study. And therefore, when we talk about ecclesiology, we're talking about the study of the church. So yung ecclesiology, eh, branch yan ng systematic theology that deals with the biblical teaching of the church. And so here we find yung uh, mapag-aaralan natin, yung identity ng church, yung membership neto, how is it formed, at uh, ano ba yung uh, government nito at yung purpose ng church and so eto mga bagay na ito ay uh, mapag-aaralan natin dito sa ating uh, lectures pagdating sa doctrine of the church and our goal is to know what the bible teaches about the church and live uh, in accordance to what the bible says about sa church church. And so sa ating pasimula sa araw na ito pagdating sa ating pag-aaral, ang tatalakayin natin, sisimula tayo sa identity of the church. But before we continue, let's open uh, with the word of prayer. Lingin natin ang pagpapala ng Panginoon sa ating uh, pag-aaral sa umagang ito. Let's pray. Our most gracious God in heaven, we again praise you and thank you for granting us a new day. Thank you for a new life and also uh, the opportunity that we can gather today and uh, honor and bless your name as you deserve it. And so we ask for your blessing even as we uh, come to our Sunday school class. We again recognize our uh, weakness that uh, we need uh, wisdom from on high if we would be able to understand your word and uh, humbly submit to it. And so we seek that the Holy Spirit would uh, move in our midst may you grant wisdom uh, to uh, me as a teacher and also to those who would listen and we pray that we would uh, profit spiritually in our study and also uh, that we would be able to apply all these th uh, teachings in our lives so that your name would be magnified and so all these things we commit to you in christ's name Amen. And So, sa ating uh, pag-aaral patungkol sa identity of the church, uh, let's uh, consider three things. At least, uh, very briefly, tingnan natin yung ilang mga common views na defective pagdating sa church. And then, we'll consider yung definition ng church and also yung dual essence ng church. And so, let's begin by considering some of the common uh, erroneous or wrong views pagdating sa church. Well, una sa lahat, I think familiar tayong lahat na ang karaniwang view pagdating sa church, pag binabanggit yung salitang church, eh, tumutukoy ang iniisip ng karamihan. Ito'y tumutukoy sa isang building. Sinasabi ng mga tao na uh, ako ako'y uh, pupunta sa church. Na pag sinabing church, eh, ang karaniwang naiisip ng mga tao ay eh, yung struktura, uh, yung uh, building kung saan nagga gather ang mga tao. However, uh, makikita natin sa scripture eh hindi 'yan ang uh, pinapatungkulan pag ginagamit yung salitang church sa ating mga biblia. But secondly, another defective view pagdating sa church is that it is uh, it refers to a body of ordained na mga clergy na maririnig natin kung minsan sa balita na ang church ay uh, naglabas nang kanilang posisyon pagdating sa same-sex marriage and tinutukoy lang noon eh, 'yung mga ordained na mga uh, pare or 'yung mga ecclesiastical leaders uh, ng isang grupo. So, karaniwan na view pag binabanggit 'yung church, eh, tumutukoy ito dun sa mga leaders ng iglesia. Actually, meron meron pa rin sa ating panahon 'yung mga uh, mga Christians na nagsasabi that the church refers to uh, the leaders of the church but as we shall see yes uh, the leaders of the church uh, are part of the church but they are not themselves the church so there must be a uh, uh, a distinction no na dapat nating gawin patungkol jaan but thirdly yung uh, na defective na view pagdating sa church is that pag binanggit natin na church, eh ang naiisip ng karamihan ay denomination. Na pag sinabing uh, ano ba ang uh, church mo? Eh may magsasabi na ako isang Catholic, ako isang isang uh, Pentecostal, o ako isang isang uh, Baptist. And so, 'yan ang uh, karaniwan na pumapasok sa isipan ng mga tao pagka binabanggit natin ang church. Now, itong mga bagay na ito, ilan lamang ito sa mga karaniwan na napapansin natin na idea ng mga tao pagdating sa church. Now, ngayon, ang gusto nating malaman, eh, ano bang sinasabi ng Biblia what the church is? And so, let's consider yung definition ng church. Pero magsimula tayo sa etymology nito. Eh, when we say etymology, eh, yun yung uh, Uh, ibig sabihin nung uh, salita, yung uh, pinagmulan nito. Now, familiar siguro sa karamihan sa atin, yung uh, mga Biblia natin ay hinango mula sa Greek na isulat yun yung ating New Testament na Bible. At yung Greek word na ginagamit para tumukoy sa church ay yung salitang ekklesia. Now, yung salita na ito, yung kanyang etymology it comes from a compound word yung ex nang ibig sabihin ay out and then kaleo nang ibig sabihin is call out and therefore kapag ka binanggit natin eklesia yung literal na ibig sabihin niya is uh, called out and therefore some have uh, suggested na ang eklesia eh ang ibig sabihin nito is uh, The called out ones of God, and some have suggested na ito yung piniling salita upang tumukoy sa tao ng panginoon, because it alludes to uh, the Old Testament, uh, Old Testament uh, gathering which is called the kahal. So if you're familiar in the Old Testament, the people of God also gathered at tinatawag po puyon na kahal we find that sa Deuteronomy 23 verse 1 to 3 yung congregation ng Israel and so uh, may may mga nagsasabi na ito yung salitang ginamit kasi yung uh, old testament kahal it refers to the people of God who uh, who gathers who they were they were called out from bondage mula sa Egypt and They were called into the presence of God sa pagsamba. And so yung uh, Old Testament nakahal in the same way, Sinasabi ng iba na yung Ekklesia in the New Testament is God's people whom God called out from the darkness of sin into God's marvelous light. At yan po ang language ng First Peter uh, chapter two verse. Nine. So it is in this sense no na sinasabi ng karamihan that the uh, Old Testament uh, gathering uh, is a type or a foreshadowing of the New Testament church. Now yung etymology po nung salitang church, it helps us it gives us an idea of the meaning of yung word na ecclesia. However, if we would want a uh, clearer understanding nung ibig sabihin ng salita, hindi lang yung etymology ang kailangan natin tingnan. Kailangan din natin tingnan yung usage nito sa scripture. And so, I uh, will consider, secondly, yung usage nito and uh, yung salitang church. Pag na natin, eh, makikita natin yung salitang eklesia sa New Testament, Uh, it is used around 114 times and kung i-include natin yung variant reading sa Acts 247 that is a total of 115 times na ginamit yung salitang ecclesia sa New Testament now meron tatlong categories yung pagkakagamit ng New Test ng ecclesia sa New Testament yung unang category nun, it refers uh, generally to an assembly of People. So ito yung non-ecclesiastical use ng salitang ecclesia. Buksan natin sa Acts chapter 19 verse 30 Acts 19 verse 32. Sabi sa Acts 19 verse 32 So then some were shouting one thing and some another for the assembly was in confusion. Yung word na assembly dito yan yung salitang eklesiya sa original the assembly was in confusion and the majority did not know for what reason they had come together we go to verse 39 sabi doon if you want anything beyond this it shall be settled in the lawful assembly again yung word na assembly yan yung word na eklesia and then jump to uh, verse 41 after saying this he dismissed thee Assembly and again yung word na ekklesia dito it uh, it is translated as an assembly and here we find if you're familiar with the stories Acts chapter 19 it is about uh, the people who gathered together in opposition to Paul because he preached against idolatry and so etong uh, Itong gathering na ito, itong assembly ng mga tao na ito, ay tinawag siyang eklesia. Now obviously, hindi yung tumutukoy no, sa assembly ng mga mananampalataya, but it gives us a general concept of what, what an eklesia is. Yung general concept ng eklesia, it refers to a people that gathers. So, pag ginagamit yung salitang eklesia, ito'y tumutukoy sa mga tao. So, yan ang makukuha natin na ibig sabihin dun sa general use ng word na eklesia. It is an assembly of people. But secondly, sa New Testament, makikita din natin na yung eklesia, it also refers to the assembly of Israel. Sa Acts 7 verse 31. Acts 7.31 This is the one who was in the congregation in the wilderness together with the angel who was speaking to him on Mount Sinai and was with our fathers he re and received living oracles to pass on to you. So yung salitang congregation dito that is the word ekklesia na translate So Moses was described as one who was in the congregation in the wilderness. And so Uh, itong pagkakagamit ng uh, kagay ng binanggit ko uh, kanina sa etymology no yung uh, Old Testament na kahal eh ito'y translate sa New Testament as the ecclesia and if we go to that Septuagint which is the Greek translation of our Hebrew Old Testament karaniwan na tinatranslate yung uh, kahal sa Greek word na ecclesia siya and uh, just a clarification uh, yung yung ekklesia, uh, dito yung eklesia sa na salita dito sa Acts 7 it does not refer to the church of jesus christ but to the old testament kahal yung assembly ng mga uh, israel sa old covenant pangalawa yung hebrews chapter 2 verse 12 So Hebrews chapter 2 verse 12 it is a quotation mula sa Psalm 22 verse 22. Sabi doon, I will proclaim your name to my brethren in the midst of the congregation I will sing your praise. And so again, yung ekklesia dito it is uh, translated uh, yung congregation and that refers to the kahal of the old covenant. And so, yung uh, pangalawang category ng usage ng uh, Ekklesia sa New Testament ay e tumutukoy doon sa assembly ng Old Covenant people Israel. Pero yung majority ng usage, yung pangatlong kategory ng usage ng Ecclesia, ito'y tumutukoy sa Iglesia ng ating Panginoong Heso Kristo. So, uh, the rest of the 110 occurrences, of uh, the word ecclesia in the New in the New Testament refers to the Church of Jesus Christ. Now, wala po tayong time para basahin lahat yung 110 no na mga verses ng na patungkol sa church ng ating Panginoong Kristo ngayon para makakuha tayo ng uh, simpleng uh, definition kung ano ba yung ibig sabihin ng iglesia but but si pastor Greg Nichols and by the way I would uh, want to credit yung ating yung content ng lecture natin ngayon eh nanggaling po ito sa lecture ni pastor Steve sa ecclesiology at ganun din sa lectures ni uh, pastor Greg Nichols sabi ni pastor Greg Nichols na uh, kapag daw pinag-aralan natin yung 100 yung some 110 yung na-usages ng Ekklesia sa New Testament, we come up with the most basic idea of what the Church is. And when we study the, what the Church is, when we read uh, through yung 110 verses na nagre-refer sa Church of Jesus Christ, we find that eklesia is that the Church is Christ's saved society. So, pag aralan daw natin yung uh, mga 110 na verses na tumutukoy sa iglesia ng ating Panginoong Yeso Kristo, ito'y tumutukoy sa mga tao na iniligtas ng ating Panginoong Yeso Kristo. In its distilled essence, the church is the redeemed community of the Lord Jesus Christ. And we read uh, yung mga verses, ilang sample na mga verses That show us this reality. Let's turn to Acts chapter 20. Acts chapter 20 verse 28. Acts 20, verse 28. Tabidito, be on guard for yourselves and for all the flock among which the Holy Spirit has made you overseers to shepherd the church of God which He purchased with. his own blood. Uh, we know itong uh, message na to ni Apostle Paul was given particularly to the elders of the church in Ephesus. Kausap ni Apostle Paul yung mga pastor sa Ephesian church and notice he commanded yung mga elders not only to uh, watch out para sa kanilang mga sarili but also to the flock of God sa, sa flock ng God na ito'y tumutukoy sa mga tao na bahagi ng church sa Ephesus. And notice how Paul describes it. It is the church of God, which means ng iglesia, ito'y, ito uh, ito'y pagmamayari ng ating Diyos. And also notice yung description nito that it is uh, purchased with His own blood. And so here, we find that the church, yung tinutukoy ni Apostle Paul dito, no? yung church sa Ephesus, ito ay pagmamayari ng Diyos, it belongs to God, and it is purchased by Christ Himself with His own blood. And so what we find is that the church is an, uh, an organized community composed of God's people, and that it is ruled by yung mga elders and it belongs to God and it is redeemed by the precious blood of Jesus Christ. And therefore, the church, kung titingnan natin sa Acts chapter 20 verse 28, it refers to the redeemed uh, people of Christ. Next verse natin sa ayon is yung First Corinthians chapter one verse two. First Corinthians one 1 Corinthians 1, verse 2. To the church of God, which is at Corinth, to those who have been sanctified in Christ Jesus, saints by calling, with all who in every place call on the name of our, of our Lord Jesus Christ, their Lord, and ours. And notice here again, the Apostle Paul describes the church as one that belongs to God, and it is composed. binubuo daw ito ng ano? To those who have been sanctified in Jesus Christ, saints by calling, and to those who in every place call on the name of the Lord Jesus Christ. And so, when we ask the question, eh, sino ba itong mga tao na ito? Yung tinatawag na sanctified in Christ Jesus or set apart in Christ, saints by calling at saka yung mga tao na tumatawag those who call on the name of the Lord sino ba ito now yung catholic church would say that the saints it's, it refers to yung mga patay na, na mga tao na na tinatalaga nila no bilang mga saints but we know that 1 Corinthians 1 it tells us that those who have been sanctified in Christ saints in calling and those who call on the name of the Lord, they are believers. Mga mananampalataya ng ating Panginoong Heso Kristo. And therefore, yung church, ito ay binubuo ng mga mananampalataya. They are, it is composed of the saved people of the Lord Jesus Christ. And then yung panghuling text natin na natin, Ah, uh, pagdating dito sa reality na ito is yung Ephesians chapter 5 verse 25. Ah, uh, familiar verse para din sa atin. Ito, husbands, love your wives just as Christ also loved the church and gave himself up for her. And so here, uh, the apostle Paul uh, uses yung relationship nang uh, mag-asawa uh, na sinasabi ni Paul that it should be a reflection of the relationship of Christ and his church. And itong Ephesians chapter 5, no, it's a command to husbands to love their wives. And we uh, husbands, we are called to a great standard, a very high standard. Why? Because we are to love our wives just as Christ loves the church. And itong text na ito, it emphasizes no, yung greatness ng love ng ating Panginoong Yesus para sa kanyang iglesia. And how did Christ love His church? He loved His church so much that He was willing to give His life for her so that she may be saved, that she may be sanctified and presented blameless to God. Ganun ka dakila ang pag-ibig ng ating Panginoong Yeso Kristo para sa kanyang iglesia na ibinigay niyang kanyang buhay para sa ikaliligtas ng kanyang iglesia. And therefore, masasabi natin, no, yung church, ito iya binubuo ng mga tao na tinubos ng ating Panginoong Kristo ng kanyang buhay it refers to the redeemed community of Jesus Christ and so kung meron tayong uh, most basic na definition pagdating sa kung ano ba ang ibig sabihin ng church eh, ang ibig sabihin nito is that the church is Christ's saved Society. Tawag ni Pastor Greg Nichols yan. Yan yung pocketbook version uh, ng ibig sabihin ng church. Nagbigay siya ng limang version ng church. Isang confession type, isang shorter catechism type. Meron pang mga abridge na mga version. Pero kung meron tayong pocket size, pag tinanong tayo, what is the church? Ang pinakamaiksing pwedeng sabihin natin is that the church is Christ's saved Society, So I hope uh, yan ay uh, mag-stick sa atin pag tinanong tayo kung ano ba ang uh, uh, ibig sabihin ng iglesia. Now, when we consider or survey yung mga passages, itong 110 na mga passages na tumutukoy sa uh, church ng ating Panginoong Neso Kristo, we also recognize that uh, there is a dual uh, sense ng usage ng salita And so let's consider yung ating uh, pangatlong uh, punto, which is yung dual essence ng church. At yung dual essence ng church ng ating uh, Panginoon, it is uh, represented by Christ's use of the word ekklesia sa gospels. And actually, uh, when we search yung word na ekklesia, yung salita na ito appears... All, uh, in the gospel two times. And both of them, ang ating Panginoong Yeso Kristo ang gumamit. At itong two times na to, uh, uh, coincidentally, no, it uh, shows yung uh, dalawang general category ng church which shows us yung dual essence ng church. At yan yung tinatawag nating universal church at saka yung local Church. And so let's consider yung ating text sa Matthew 16, Matthew 16 verse 18. So buksan natin yung Matthew six uh, 16 verse 18. Ito uh, by the way, dito unang ginamit yung salitang church or eklesia sa New Testament. Matthew 16 verse 18 uh si Jesus Christ ang nagsasalita I also say, uh, say to you that you are Peter and upon this rock I will build my church and the gates of Hades will not overpower it Now we are uh, familiar uh, with this uh, great declaration of uh, the Lord Jesus Christ concerning his church and this was prompted by Peter's confession That is found uh, sa previous verse. Sinabi niya sa verse 16, sabi ni Peter, di ba, tinatanong ni Jesus Christ, Who do people say that I am? And uh, may binanggit yung ibang mga opinions ng mga tao, but Jesus asked His disciples, Who do people say that I am? And Peter answered in verse 16, Simon Peter answered and said, You are the Christ, the Son of the Living God. Now we noticed at least uh, uh, three things pagdating sa binanggit ni Jesus sa Matthew uh, 16 uh, verse 18. That una sa lahat sabi kasi ni Jesus sabi ni Christ, di ba, I say to you that upon this rock I will build my church and the gates of Hades will not overpower it. First of all, we see that the church is founded upon Christ. Sabi ni Jesus dito, upon this rock I will build my church. Now, uh, there are differing opinions upon uh, sa kung anong ibig sabihin nung rock. Now, uh, at least dalawa 'no, yung uh, popular na opinion, una sa lahat, some say that yung rock it refers to Peter's confession about the Lord Jesus Christ that uh, upon uh, the rock is Uh, Christ's identity that uh, Jesus Christ's identity is the foundation upon which the church is built. So, yan yung uh, unang interpretation at pangalawang interpretation, sinasabi ng iba, eh yung rock dito eh hindi yung confession ni Peter, but it refers to Peter himself but not as a person, though the Roman Catholic Church says it is uh, in the person of Peter, uh, I don't think that is the meaning, but uh, it refers to Peter himself, but as an apostle of the Lord Jesus Christ. So it is Peter not separated as a, uh, an apostle of Jesus Christ that the apostle Peter uh, was used in laying the foundation of the church. and that is evident in Ephesians chapter 2 verse 20 there's a degree of truth in that kasi di ba sabi sa Ephesians 2, 20, that uh, the church is built upon the foundation of the apostles and the prophets and so ito yung uh, dalawang opinion upon this rock but whichever view you would take we would conclude that it emphasizes that Christ is central and foundational to the building of the church. Na hindi natin pwedeng ihiwalay sa ating Panginoong Yeso Kristo ang iglesia. So the church is founded upon Jesus Christ. But secondly, we also notice in this verse that it that the church is owned and built by Christ Himself. I will build my church. And so yung iglesia, it is not owned by man. Hindi ito, hindi ito sa tao. It belongs to Jesus Christ who purchased it with His own precious blood. According to Acts chapter 20, verse 28 na binasa natin kanina. And therefore, it is composed of those who have been redeemed by the Lord Jesus Christ. And Christ Himself continues to build His church As the gospel is continually proclaimed and sinners are converted and added to the church. At yan yung uh, picture na binibigay sa atin sa uh, 1 Peter. Buksan natin yung 1 Peter chapter 1 uh, kung saan dinescribe uh, yung mga tao ng Panginoon as a, uh, a building that... Uh, And that is uh, continually built. First Peter chapter four, verse uh, chapter two, verse four to five. Coming to Him as a living stone, which has been rejected by man, but is choice and precious in the sight of God. You also, as living stones, are being built up as a spiritual house for a holy priesthood to offer up spiritual sacrifices acceptable to God through Jesus Christ. And so here. we find that the Church is not only uh, owned by Christ, it is also being built by Christ Himself. But thirdly, what we find in uh, Matthew 16.18 is that the Church is triumphant. Sabi doon, the gates of Hades will not overpower it. And so, yung Church na dinidescribe ng ating Panginoong Jesus dito... Uh, it will not be destroyed or stopped as it advances and assaults yung territory ni Satan. Sabi nga ni uh, Hendrickson sa kanyang komentary uh, sa text na ito, sabi niya, Jesus promised that he would always cause his people to triumph over the devil and his army. And so, what we find sa Matthew 16:18 is yung teaching of the indestructibility of the church as it continues to advance and conquer yung uh, territory ng kalaban so the church is triumphant now in this context no sa Matthew 16:18 uh, ecclesia yung word na church diyan cannot refer to any particular or local church kagaya ng MCBC and tinatawag natin hindi uh, it cannot refer to any particular local churches since many local churches that has started have started are now closed tumigil na sa pagiral sa panahon nito at uh, yung mga churches nga sa New Testament yung church sa Jerusalem yung uh, uh, church na binanggit dun sa revelation sa Asia Minor, eh tung mga church na ito ay tung mga local churches na ito eh hindi na ito nag-exist -e sa ating sa ating panahon ngayon and therefore we say na yung tinutukoy ni Jesus sa Matthew 16:18, uh, they are not local churches kagaya ng MCBC hindi yung tumutukoy sa mga lokal na iglesia. It must refer to you, the universal church. At yung universal church, ang tinutukoy nito, it is the whole of God's saved community. Ito'y binubuo ng lahat ng mga hinirang ng ating Diyos. So the universal church as defined by yung 1689 London Baptist Confession of Faith, is uh, composed or it consists of the whole of God's saved community his elect which is not restricted to any generation or locality uh, na pag aralan naman na natin itong uh, ating 1689 pero basahin lang natin the catholic the catholic pag sinabi lang pong catholic hindi po yan yung uh, religion dito ang ibig sabihin lang ng catholic is universal so the catholic or universal church which with respect uh, to the internal work of the spirit and truth of grace may be called invisible consists of the whole number of the elect that have been or shall be gathered into one under Christ the head thereof and is the spouse the body the fullness of Him that filleth all in all and so yung ating confession Uh, affirms that yung universal church it is composed of the whole of God's uh, saved community yung kanyang mga hinirang. And Notice ilang mga bagay ang papansinin natin pagdating sa uh, universal church. Well una sa lahat, it consists of all the redeemed people of Christ. Binasa natin kanina yung Ephesians chapter 5 verse 25 kung saan Ang iglesia don I failed to mention uh, if uh, uh, Christ is the groom, the church is considered as the bride. The church is the bride of Christ, and the bride of Christ it is composed not only of uh, individual local churches; it is composed of all the redeemed of the Lord Jesus Christ. Ephesians 1.22 and Colossians 1.18, tinuturo nun na Christ is the head and the church is the body of Christ. And so, yung church doon, hindi, hindi tumutukoy sa ilang mga lokal na iglesia, though kasama yon yung mga mananampalataya doon, pero tinutukoy nun yung katawan, buong katawan yun, tinutukoy nun yung mga Niligtas ng ating Panginoong Jesus. And so, yung iglesia, ito'y binubuo ng mga niligtas. Ito'y binubuo. The universal church is composed of all that Christ has redeemed by His own precious blood. It is not limited to the New Testament believers. It includes even yung mga Old Testament saints who were saved in the same way such as we are. So wag nating isipin na iba ang kaparaanan ng kaligtasan ng mga mananampalataya sa Old Testament sa New Testament. Nag-iisa lamang po ang paraan ng kaligtasan na tinuturo ng Biblia. At yan ay sa pamamagitan ng ating Panginoong Heso Kristo. Na yung Old Testament saints, they look forward to the coming of the Lord Jesus Christ, to the actual accomplishment of the sacrifice, On the other hand the New Testament church we look back at what Jesus Christ has already accomplished and therefore yung Old Testament at saka New Testament saints we share a common salvation and what is that yung common salvation na nakay Jesus Christ and so pag tinukoy natin yung universal church eh hindi lamang ito limitado sa mga mana ng palataya sa New Testament but it also includes yung mga mana ng palataya sa Old Testament however uh, there must be a clarification that should be made no um, it should uh, should be made while yung mga New Testament believer share in the same salvation with Old Testament believers eh, kailangan bigyan nating pansin that the Old Testament people of God yung Israel cannot be properly equated with the New Testament Church. In other words, to say it plainly, Israel is not the Old Testament. is not the Church in the Old Testament. Sabi ni Sam Waldron sa kanyang exposition in 1689, a distinction must be made between the Church As the people of God and as an institution. While the while the uh, new covenant and old covenant believers share a common salvation in Christ, the old covenant believers belong to a different institutional structuring. Uh, different institutional structuring of the people of God with all of its ceremonies, etc. And as such, The New Testament church is a different institution than the theocracy of the Old Testament. Ang punto lang ni Sam Waldron is that there is a great difference between the institution of the Old Testament people of God compared sa New Testament church but what can what, what we can conclude no sa biblical data is that yung old testament uh, people of god yung israel it is a type it is a prefigurement of the new testament church so that the church is now said to be anong description sa church sa new testament it is the new israel of god yan ang mababasa natin sa Romans 2.28 and 29, Galatians 6, verse 16, Philippians 3.3. So qualification lang yan. Pero ang point natin, pag tinutukoy natin ang Old Testament Church, it is composed of all the redeemed of Jesus Christ. But notice also na itong, uh, itong universal church, it is composed of believers in every generation Ephesians chapter uh, 3 verse 21 to him be the glory in the church and in Christ Jesus to all generations forever and ever amen so ito ay part ng uh, doxology ni apostle Paul uh, uh, recognizing the power of God that is displayed especially in the church of Jesus Christ na yung church para sa para kay Apostle Paul it is the manifestation of the glory of God that it is in the church that the glory of God is exalted at ang sabi dito uh, ni ni Apostle Paul to him be the glory in the church and in Jesus Christ to all generations and so as the church continues in all generation God's glory will continually be exalted and so ang hindi tinutukoy dito ni Apostle Paul yung mga particular na mga local churches he is referring to the universal church that uh, si Apostle Paul ina-affirm niya yung perpetuity ng church yung universal church nagpapatuloy ito and it will continue to exist in every generation and therefore yung universal church binubuo siya ng mga mananampalataya sa lahat ng panahon and then thirdly panghuli pagdating sa universal church it consists of saints on earth and in heaven saints of Uh, on earth and in heaven. Hebrews chapter 12. Hebrews chapter 12. Buksan natin verse uh, 22 to 23. Hebrews 12, 22 to 23. But you uh talking to the Jewish believers nung time na yon, na in-encourage ng author, but you have come to Mount Zion And to the city of the living God, the heavenly Jerusalem, and to myriads of angels, the, the general assembly, and church of the firstborn who are enrolled in heaven, and to God, the judge of all, and to spirits of the righteous made perfect, and to Jesus, the mediator of the new covenant, and to the sprinkled blood. which speaks better than the blood of Abel. And so how does the author of the Hebrews encourage yung persecuted Jewish believers nung time na iyon? He presents a contrast between the Old Covenant Society at saka yung New Covenant Society. Na sinabi dito, sinabi ng author na kayong mga pine-persecute na mga mananampalataya ng ating Panginoong Hesus Kristo you belong to the new covenant society which is far better uh, from the old covenant society kasi nagbanggit siya ng ilang mga bagay na na-enjoy -e ng mga tao na bahagi ng new covenant na niratify ni Jesus Christ sa pamamagitan ng kanyang sakripisyo sa cruz. At isa doon, yung mga mana ng palataya ni Kristo sa New Covenant, they have come to the church of the firstborn who are enrolled in heaven. Now, yung church of the firstborn dito, it it simply refers to the church of Jesus Christ on earth. Yung term na firstborn dito, it just simply refers to the special people of God. Remember kapag ka ginagamit yung firstborn, uh, it refers to uh, the the one that's preeminent, the one that is special. At dito sinabi, yung firstborn, it is the special people of God. Ang tinutukoy dito na yung firstborn who are enrolled in heaven, hindi po niyang yun tinutukoy yung mga patay na, na mga mananampalataya, palataya. But yung, yung language na enrolled in heaven that is also used in Luke chapter 10 verse 20 which refers to men, living men in the present who are enlisted in heavenly Jerusalem. So, ang ibig sabihin lang ng church of firstborn who are enrolled in heaven, ito'y tumutukoy sa church ng ating Panginoong Heso Kristo dito sa lupa na binubuo ng mga saints, mga mananampalataya ni Kristo. So, ang point lang natin dito, if you belong to the new covenant, you belong to the church of Christ. You belong to the church of Christ on earth. But not only that. Kasi, binigyan ng distinction, yung mga mananampalataya who belong to the church of Christ on earth, Binigyan to ng uh, distinction mula dun sa glorified saints, the spirits who are in heaven who are righteous ay yung uh, the spirits of the righteous made perfect. Ito yung mga glorified saints. Now, while the church on earth is distinguished from the glorified saints in heaven, there is a spiritual connection that exists between the two. Bakit? They belong to the same covenant. Nang ang ibig sabihin nito, hindi sila dalawang entity. They are one community. Na pag pinag-usapan natin yung new covenant community ng Diyos, it is composed of the Church of the Lord Jesus Christ on earth kasama yung mga glorified saints in Heaven. So nakuha niyo yung uh, punto ng Hebrews chapter 12 verse 23 na bagamat may distinction yung church sa lupa at saka yung glorified saints in heaven, isang community lang yan. Anong community yan? The new covenant community of Jesus Christ. So they belong to one community. And so uh, hindi natin matatapos Uh, yung uh, pagdating sa local church. But suffice it to say, I hope we uh, get the idea when we talk about uh, the uh, universal church that it is composed of the whole of the saved community of God which is not restricted ng generation, it is not restricted ng location. Kasi ito'y binubuo ng mga niligtas ng ating Panginoon uh, sa niligtas ng Panginoon dito sa lupa the church on earth and the glorified saints in heaven. And so, hanggang dito na lang muna tayo kasi mabibitin tayo pag tinuloy natin yung uh, second aspect and I just want to say uh, as a, as an introduction to the study of the local church that the, the universal church is not some uh, nebulous assembly that is invisible kasi nabanggit natin no na dun sa confession quinalify ng ating confession it may be called invisible na uh, malaking difference yan mula sa Westminster Confession na sinasabi nila na the church is invisible sa atin we affirm that it may be called invisible in the sense that uh, we do not see the working of the Spirit in how He adds yung people doon sa church ng ating Panginoon. But the universal church is not a nebulous assembly of the people of God. Why? It is composed of the church on earth. It is visibly expressed in individual local churches. And Lord willing, yan ang pag-aaralan natin sa susunod na linggo which is uh, makukuha natin sa Matthew 18:17. Now, uh, yung practical application kasi nasa dulo pa no, but uh, what we can say una sa lahat as uh, by way of uh, practical application is that we praise God that he has a saved community. Magpasalamat tayo sa Panginoon na ang ating Diyos na lugod siya na magligtas at sila'y ilagay sa isang komunidad, isang komunidad ng mga mananampalataya. Kaya kung ikaw believer ka sa aron na ito, ibahagi e ka ng uh, komunidad na yan na iniligtas ng uh, ating Panginoong Hesus Kristo. nawapurihin natin siya. And as one belonging to uh, the uh, universal church, eh, one good practical application of that is our our attachment yung uh, association natin sa ibang mga churches na nakapalibot sa atin. Na hindi tayo uh, kumbaga ba uh, nag-iisa bilang uh, iglesia ng Panginoon. Eh, may iba pang mga mana ng palataya ang ating Panginoon and that calls us to pray for them, to be in fellowship with them, and to encourage and help them in uh, sa mga pagkakataon na mayroon tayo. Pero para sa mga kaibigan natin dito na wala pa sa ating Panginoong Yesus, eh, baka iniisip nyo paano ba ako magiging uh, bahagi ng uh, komunidad na yan, eh, hindi po sa pamamagitan ng pag-attend uh, ng mga churches, hindi po sa pamamagitan ng pag-apply nyo ng membership dito sa Moonwalk Community Bible Church. Membership in the church, in the local church, saves no one. In fact, you can be a member of a local church and not be saved. Lord willing, we will discuss that sa susunod na pag-aaral natin. But, yung membership sa church, it does not save. It is Jesus Christ alone who saves. It is by His perfect life and by His Perfect sacrifice on the cross. It is through His death that our sins are forgiven. It is through Christ's perfect righteousness that we are accepted by God. And the way that we obtain the blessings of Christ's work is by putting our trust in Him. And so, mga kaibigan natin dito, uh, huwag kayong tumingin sa membership ng church. Tumingin kayo kay Kristo manampalataya kayo sa Kanya. And so, sige, mag-iwan tayo ng... Ganito na lang. Uh, since Para hindi tayo mag-overtime. Uh, Pag may question kayo, uh, tanongin niyo sa akin. And Lord willing kasi, baka mahaba din yung time natin for next week kasi didiscuss lang naman natin yung local church and yung relationship ng universal at saka ng local church. So dumako tayo sa panalangin. Let's pray. Our great God in heaven, we again thank you that you are a uh, merciful God. Thank you uh, that you have purpose to save a people for yourself, that you have uh, placed them in a community, a community that is redeemed by the Lord Jesus Christ. Oh Lord, we thank you and praise you that uh, even today, uh, may mga tao kayo na niligtas nyo, ang aming pong iglesia, binubuo ng mga tao na ito. Uh, tulungan niyo po kami na purihin kayo maging sa araw na ito. Uh, that as we come sa aming pong uh, worship service, that we give to you the praise that you deserve for saving us. And sana nga, Lord, eh, patuloy din namin i-cherish ang inyong pong iglesia knowing that it is Christ's redeemed people. And so, Lord, uh, sana po kumilos din kayo sa mga loved ones namin na hindi pa nagtitiwala kay Kristo. May they not trust In membership, may they not trust in their good works. May they see Jesus Christ as their only Savior. Kumilos kayo sa kanilang mga puso. Magsisinawa sila at manampalataya kay Kristo bilang kanilang tagapagligtas. And so we commit uh, these things to you only in the precious name of our Savior Jesus Christ. Amen.